Magandang araw sa lahat o gabi naman kayo nanonood. Magandang gabi rin sa inyo. For today's video, katuwaan lang to at walang halong chemical. Let's go! Minsan lang tayo maging bata, kaya sulitin na natin ang ating ginagawa. Kagaya nito, maligo sa kanal. Na para nasa swimming pool lamang. At yun na nga pag-uwi sa bahay, nilabhan na ni mama. Sige, waswasan mo mama. Yung ina, galit na galit. Gustong manak sa anak. Sige nga, tumisngi ka pa. At ngayong malaki ka na, gusto mo nang matutuwag martial art. At pasanin yung pader. Tabang. Saklolo. Ako'y tulungan nyo. Okay, training mo yan. At dito na nga masusubukan ang kanyang galing sa martial arts nung pinasan niyang pader. Concentrate mo na. Meditation, yan ang kailangan para maging magaling ka sa anumang laban. Focus lang sa goal. Yung kalaban mo, pinapaligiran ka na. Ano kaya ang gagawin ni Mano sa kanyang natutuwa? Tara! Ayan na. Ang galing. Hindi makalapit yung mga aso. Ano moves? 360 para masi. Ayan nga. Hindi makalapit yung mga aso. At minsan talaga sa buhay natin, tayo'y nasasaktan. Isip. At tumingin. Pumurot pa. Palambastik balon na. Hindi ako makahinga. May pinagdaraanan tayo na minsan hindi natin kaya ginawa nating mapakomfort sa iba gaya nito. Ayan, tumahimik bigla. Grabe ang sakit nito. Ramdam ko talagang mga ganitong pangyayari sa buhay ko Hanggang buto to Kaya kayo girls, seryosuhin nyo naman pag seryoso na yung tao. Huwag kayong paasa. Sabihan nyo ng totoo. Real talk. Ano siya nga, single mom siya. Ganahan ko na single mom. Nag-install na ko siya sa Facebook. Ano naman siya na? Nung nakinig ka sa problema niya, tapos ikaw yung nagka-problema. Hindi nakarindi si kuya. Nagulat siya. Wisit. Ay, kutas. Now you are allowed to follow, like, and share. Kaya kung di na nyo buhaton, mapriso ka.